Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-game test natin itong Samsung Galaxy A31. So tara mga ka-J-Vlog, check natin! So bago tayo mag-start, ito paling specification si Samsung Galaxy A31. Sa OS, out of the box, meron siyang Android 10 with One UI version 2. Sa chipset, meron siyang MediaTek Helio P65. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.0 GHz. Sa GPU, meron siyang Mali G52 MC2. Meron siyang 6GB RAM. At ang internal storage niya is 128GB. Expandable din ang kanyang storage via micro SD card. Meron siyang 5000 mAh non-removable battery with 15W fast charging. So si Samsung Galaxy A31 ay merong game launcher. So pag in-open nyo to, makikita natin yung mga na-install nating games dito sa phone. Tulad na lang ng mga i-game test natin, ayan sila. 8 lahat mga ka-J-Vlog. So meron tayong Marvel Super War, NBA 2K20, Rules of Survival, PUBG Mobile, Asphalt 9, Mobile Legends, Black Desert Mobile, at Call of Duty Mobile. At ang maganda dito sa game launcher, so natatrack niya kung ilang oras na kayo naglalaro. Bawat game yan mga ka-J-Vlog. Ayan, no, for example, sa Call of Duty, yan, puro 0 yan kasi hindi pa naman tayo naglalaro dito. At ang maganda dyan, yan, nag-iiba yung kulay niya. Depende dun sa application. O, diba? So, dito sa bandang taas, makikita natin, pwede natin iset yung game performance niya. So, nandito ngayon tayo sa Game Booster Settings. So, nakaset tayo ngayon sa Focus on Performance since mag-game test kasi tayo. At pwede nyong iset din yung settings ng screen recording dito. For example, ayan, recording resolution 720p. So, malaking tulong din itong Game Booster at yung Game Launcher pag maglalaro kayo dito sa Samsung Galaxy A31. Ang internet connection pala natin is 4G, mobile data at smart ang ating SIM. Battery test tayo dito sa Samsung Galaxy A31. Maglalaro tayo ng 10 minutes ng Mobile Legends. Tingnan natin kung ilang battery percent ang mababawas. So ito ang ating settings. So HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Tapos ang pinaka-max na graphics niya ay nasa high lang. Tapos on natin yung outlines at yung shadow. At ang internet connection natin is 4G mobile data. At i-max natin yung brightness niya. So, tingnan natin kung ilang battery percent ang mababawas sa ganitong settings. So, start tayo sa battery test. Nag-start tayo sa battery percent na 44%. 10 minutes. So yun mga ka-J-Vlog, 10 minutes na. Tingnan natin kung ilang battery percent na lang ang natira. So may natira na lang na 40% sa 10 minutes sa paglalaro ng Mobile Legends dito sa Samsung Galaxy A31. Game test tayo ng Mobile Legends dito sa Samsung Galaxy A31. So ito ang ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on. Ang graphics natin nasa high. Naka-on ng outlines at shadow. So pagdating dito sa Mobile Legends, kayang-kayang i-handle ni Samsung Galaxy A31
yung larong ito in high settings. So far, wala naman ako na-experience na any issues habang naglalaro, and smooth naman yung aking paglalaro ng Mobile Legends dito sa Samsung Galaxy A31. So next naman is PUBG Mobile. So itong ating settings, graphics HD tapos frame rate high. Ito yung pinaka-max na kaya ni Samsung Galaxy A31, yung HDR hindi pwede. So ito siya. So pagdating dito sa PUBG Mobile, okay naman yung paglalaro ko dito. Kayang i-handle ni Samsung Galaxy A31 yung high settings. And wala rin naman ako na-experience so far na any issues habang naglalaro. At smooth naman siya so far. Maganda rin yung movement ng player kung mapapansin nyo. Ayan o. Diba? So yun mga ka-J-Vlog, playable ng PUBG Mobile dito sa Samsung Galaxy A31. Maganda siya. So next naman is rules of survival. Ito ang ating settings. Graphics natin nasa excellent, tapos FPS ultra. So tingnan natin kung kaya ni A31 to. So pagdating dito sa rules of survival, napakaganda maglaro dito mga ka-J-Vlog in high settings. Sobrang detalyado yung graphics mga ka-J-Vlog, and so far smooth din yung paglalaro ko ng rules of survival dito sa phone na to. Wala naman ako na-experience na any issues habang naglalaro ako. Ayan, ang ganda rin nung movement ng player kung mapapansin nyo. Ayan, grabe oh. At pag mismo kayo yung naglalaro nito mga ka-J-Vlog, talagang may enjoy nyo yung graphics niya. Solid. So yun mga ka-J-Vlog, playable ang rules of survival dito sa Samsung Galaxy A31. Maganda siya. Next naman is Call of Duty Mobile. So ito ang ating settings. Graphic quality medium, tapos frame rate natin nasa high. So ito yung pinaka-max na settings na kaya ni Samsung Galaxy A31 sa ngayon.
So pagdating dito sa Call of Duty Mobile, playable na playable siya dito sa Samsung Galaxy A31. And based on my experience, napakaganda maglaro ng Call of Duty Mobile dito mga ka-J-Vlogs. Ang ganda ng movement ng player, sobrang smooth. And so far, wala naman ako na-experience na any frame drops or lag habang naglalaro. So mga ka-J-Vlog, napakaganda maglaro ng Call of Duty Mobile dito sa Samsung Galaxy A31. Next naman is Asphalt 9. So ito ang ating settings. I-set natin yung visual quality niya sa high quality. Tingnan natin kung kaya ni A31. So magre-restart to. So okay na, nakaset na sa high quality. Start tayo. So pagdating sa Asphalt 9, kayang-kaya niyang i-handle yung high quality setting ng larong to. Naka-experience tayo ng minor frame drop dun lang naman sa simula nung first siyang nag-clash sa kotse. Pero after nun, napakaganda na ng paglalaro natin ng Asphalt 9 dito sa Samsung Galaxy A31. Next naman is NBA 2K20. So set natin yung settings niya sa high. So naka-high settings na tayo. So pagdating dito sa NBA 2K20, kayang i-handle ni Samsung Galaxy A31 yung high settings. Playable naman siya mga ka-J-Vlog and wala naman akong na-experience na any frame drops habang naglalaro. So next naman is Black Desert Mobile. So ito ang ating settings. I-set natin siya sa pinaka max. Tingnan natin kung kaya ni A31 to. So FX high, resolution, max settings, texture high, and frame limit max settings. So tingnan natin kung magbabago ba yung settings niya after ng ating game test. So yun mga ka-J-Vlog, napakaganda talaga pag sinet mo yung laro sa high settings. Grabe oh. Solid. Ganda ng details nyo. So ayan, kung mapapansin nyo, nag-adjust na yung kanyang graphics para daw maging smooth yung ating gaming experience. So tingnan natin kung anong adjustment na nangyari. So ito yung auto-adjust na settings. Effects high, resolution high, texture high, at frame limit 30. So ito na lang yung ating iseset.
pagdating dito sa Black Desert Mobile, playable naman siya in high settings dito sa Samsung Galaxy A31. So far, okay naman yung paglalaro ko dito, smooth naman siya, and wala naman ako na-experience na any frame drops at lag habang naglalaro. So yun mga ka-J-Vlog, napakaganda maglaro ng Black Desert Mobile dito sa Samsung Galaxy A31 in high settings. So next naman is Marvel Super War. Ito ang ating settings. Battle graphics very high, system graphics very high, HD mode high, at high frame rate mode naka-on. So tingnan natin kung kaya ni Samsung Galaxy A31 to. So tingnan natin kung naka-on pa yung high frame rate mode. And yes mga ka-J-Vlog, naka-on pa siya. And based on my experience naman so far, wala pa naman ako na-experience na any frame drops habang naglalaro. And maganda naman yung paglalaro ko ng Marvel Super War. Dito sa Samsung Galaxy A31, kayang-kaya niyang i-handle yung high settings. So yun mga ka-J-Vlog, playable ang Marvel Super War dito sa Samsung Galaxy A31. Maganda siya. So mga ka-J-Vlog, pasado sa game test ko itong si Samsung Galaxy A31. Napakagandang gaming phone din nito kasi na-handle niya lahat yung mga tinest kong heavy games in high settings. At so far wala naman ako na-experience na any issues habang naglalaro dito sa phone na to. At ang maganda pa dito, yung Super AMOLED display niya, malaking tulong talaga yan pag naglalaro kayo mga ka-J-Vlog. Mas maganda yung viewing experience nyo kasi mas pinapaganda niya pa yung color accuracy nung display. Kaya sobrang na-enjoy ko maglaro dito sa Samsung Galaxy A31 dahil napakaganda rin ng display niya. At hindi lang yon, malaki rin yung screen size niya at yung battery capacity niya. Perfect na perfect yung mga yan for gaming. At ang maganda rin dito sa A31, fast charge din siya, kaya no need to worry pag na low bat itong si Samsung Galaxy A31, mabilis din naman siya mag-charge. So yun mga ka-J-Vlog, kung naghahanap kayo ng isang magandang mid-range phone ngayon 2020 na perfect din pang gaming, consider nyo na rin tong si Samsung Galaxy A31.